Nakakaligo. Morning, magandang buhay, magandang umaga. Kain kami ngayon. Ay, dili ka. Musot alis, adobo. Ano? Ang ano di ay? Pasensya naman kayo sama. Hindi naman upload na mo na mukbang. Mamila ay ma-upload na mukbang. Ano ang titin mo? Apa ka na? Oo ba? Ganahan pang video naman. Ito yung teka. Hindi na ako sa akin. Ito ko lang. Ayun. Di ba tayo nila sugar? Kakain na. Ano ba ito? Ano ka? Ano ko? Na lang ang kaunod tiwas kay man na siya kaunod na siya kaunod ganina sa kuan. Inuna na isda tapos tagaan ko niya. Mana lang ni. Maunta guys. Kain tayo, kain. Alam niyo yung paksyon isda? Medyo masarap yung ulam namin ngayon, guys. Kasi, nagluto yung isa. Anniversary namin. Rambo. Ha? Ano? Pagpagpag ko ba? Oh? Ano man ito? Ano ngayon? Bulan na bangon mo? Balik ka.